susunod na programa ay Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Dali ko na lang ikakasal na tayo. Pa tayo kailangan prepare at kailangan ni-finalize. Kasi ka na kasi marami lang talagang nasa isip ko ngayon. At isa na dun si Annalyn. Ang mga kaganapan sa abot kamay na pangarap, matapos pahiyain ni Doc Carlos si Annalyn sa harapan ng mga kapwa niyang doktor, ay nakita na naman niya silang mag-ina na magkasama kaya uminit na naman ang kanyang ulo kay Annalyn. Ngunit hindi na ito pinansin ni Annalyn at Lanet ang mga salitang patama ni Carlos sa batang doktora, at sa kapalang kanyang muka ay sinabihan pa ito si Lanet na kailangan daw ay asikasuhin niya ang kanilang kasal dahil isang linggo na lang ay ikakasal na sila, aba ang kapal talaga ang pagmumukha ng Carlos na ito. Subali ang sabi ni Lanet kay Carlos ay pasensya na dahil marami pa daw siyang iniisip ngayon sa bat naman ni Carlos kay Lanet ay isa na doon si Annalyn, ang kapal talaga ng pagmumukha ng Carlos na ito at nakalimutan mo yata na mas mahalaga kay Lanet ang kanyang nag-iisang anak. Samantala, sinubukan na kawin ni Moira ang SPA sa bahay ni Robert at kahit anong pigil sa kanya ang kanilang kasambahay ay hindi niya ito napigilan kaya nakuha niya ito, ngunit hindi na rin ito nagwagi dahil biglang dumating si Giselle kaya bigo na naman si Moira sa kanyang masamang balak. Sa kabilang banda ay kahit naramdaman ni Carlos na biglang nagbago ang tingin ni Lynette sa kanya ay pinag-iinitan pa rin niya ito si Annalyn, sinabihan niya ito ang batang doktora na hindi daw siya ang mag-assess sa kanya, kaya laking gulat ni Annalyn nang marinig niya yun ngunit hindi na ito kumibo. Wala na kaya ang kasalan ng Lenet at Carlos abangan sa mga susunod na episode maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood